Good day mga kamunduy natin dyan. So ang gagawin natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng YouTube Shorts. Kaya samahan niyo ako hanggang sa huling video. Tara, let's go! Hopya, mani popcorn. So ayan na. Ano nga ba si YouTube Shorts? Si YouTube Shorts ay yung makikita nyo dito. Si YouTube Shorts ay yung makikita nyo na may ganito. Yung ini-scroll nyo lang sa YouTube. Ayan, makita nyo po lang yan. YouTube Shorts yan. Paano nga ba ina-upload siya? Kaya tara, punta tayo sa ating YouTube channel. Ayan, nandito na tayo sa ating YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayon, kapag nandito na tayo sa ating YouTube channel, punta tayo dito sa plus sign. Kung nakikita nyo, ito yung mga YouTube Shorts. Yan, YouTube Shorts yan. So, punta tayo sa plus sign. Tapos, create short. Click nyo lang yan. Okay. So, nakikita nyo, mayroong video diyan. Ang gagawin natin ay punta tayo sa ating gallery. Ayan. Click natin yan. Oh, yeah. Uy. May tuko. Yan. May tuko rito. Tips number 1 mga kamundoy. Kapag nag-upload kayo ng YouTube Shorts, siguraduhin yung ang video nyo ay naka-portrait. Tulad nito. Click natin. Ayan. Ganyan. Naka-portrait dapat ang ating video, at kung hindi naman naka-portrait ay dito tulad nito, hindi naka-portrait. Ayan, hindi yan naka-portrait. Kapag hindi naka-portrait, ang gagawin natin pag ina-upload nyo sa YouTube Shorts, punta kayo sa inyong video editor. Kapag nandyan na kayo sa inyong video editor, dito nyo i-edit ang mga video nyong naka-landscape kapag naka-landscape. Pero kapag naka-portrait naman, dito pa rin. YouTube Shorts kasi yung ginagawa nyo, kaya dito tayo. 1916. Yan ang bagay kay YouTube Shorts. Kaya balik na tayo. So, ito mga kamundoy, ito yung pipiliin nating i-upload. So, ang susunod ito ay next na lang tayo. Next. Ayan. O yun. Okay din mga kamundoy. Ang susunod mong gagawin ay lagyan mo ng caption. Wait mga kamundoy. Siguraduhin nyo rin ang video nyo na hindi aabot yan ng 1 minute. Kasi kapag sumobra sa 1 minute, hindi na yan i-read ni YouTube Shorts. Kaya kung pag may video kayo hanggang 59.5 seconds lang ang katagalan ng video nyo para i-read talaga ni YouTube. Yan lang, tapos na, hindi pa pala, continue tayo, caption. So, lagyan natin to ng caption. Kakaption natin, gawain ng walang jowa. Ayan, may title na tayo. Ang nanonood nito, may jowa ba? Let's go na tayo. Oh, yaman ni popcorn. Punta lang tayo dito sa upload shorts.
Yan. Kung diba, nawala siya. So, hahanapin natin. So, saan ba mahanap yun? Punta lang tayo dito sa library. Yan. Punta tayo sa library. Tapos, makikita nyo dito, uploading videos. Yan. So, click lang natin yan. Ayan. Kikita nyo, uploading siya. Wala kang jowa. Gawain ng walang jowa. So, kung gusto nyong lagyan nyo ng description, punta lang tayo sa YouTube studio natin. Ayan. Dito tayo sa gawain ng walang jowa. Ang gagawin nyo, click nyo itong 3 dot na ito. Tapos, edit video. Tapos, add description. Ayan. Ang gagawin natin sa description natin ay lagyan natin ng title. Hindi pala, description na pala. Tapos, dyan ka maglalagay ng hashtags. Subscribe. Hashtag. Shorts. Hashtag. Walang jowa. Pagkatapos niyan, balik. Pagkatapos, punta tayo dito sa more category comments and more. Tags category comments and more. Click natin yan. Wapak. Ayan. Kung nakikita nyo dito, ang kategory natin ay naka-gaming. So, ibahin natin yan. Ang gagawin natin ay hanap tayo dito. People and vlog na lang ilagay natin. Hindi pala. Sige, entertainment na lang. Ayan. Pagkatapos yan, ayan. So, hold potential inappropriate. So, punta tayo dito. Puntahan mo natin itong hold potential comments inappropriate. Ilagay natin yan sa allow all comments. Yan. Pagkatapos, save natin. Wapak. Okay. Yan. Na-upload na po yung YouTube Shorts natin. Ayan. Nakikita nyo, YouTube Shorts. Nandito yan. Ito, click natin para makita. Yeah. Ayan, counted na siya. Nandito siya. Yun lang mga kamudoy. Very simple. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Mag-upload na rin kayo sa YouTube nyo at i-subscribe nyo ako. Thank you very much.